Ayun, maganda yung building niya. Maganda yung building niya. Yung building na twisted. Ha? Yung building na twisted. Ito pala. Ay, yun naman yung building na yun, maganda. Pilipit. Yung building niya yung kukunti nakatira. Oh. Hmm. Yun ang malaki niya. Ang lakas ng hangin ito pag ano, hapon. Ano yun? Hapon, malakas ang hangin. Hindi maalon din.